Hi guys, shout out. Continue ni guys, ganina guys. Wala ba ko itig video guys. Itig video di ako na lang mag-video sa akong gagawin kaya mag-vlog ko. Kung pa rin maabot ay abot kaya ang kuhan. Maskin 100 lang, 100 subscribers. Okay na na mga guys. Tinyo kay taas na kayong video kanina. Raon yung trabaho dito guys. Pwede ka wala yung trabaho sa welding, wala yung pabrikiton, wala yung lingon. Ito dito ay mag tao ng mga foam. Hindi dito ka kuhan tao man ang ganan. Raon dito masunod sa yung trabaho dito. Importante makahuman og isa ka sakyanan. Kung mahuman, mamaya tag-bonus ang kuan. Among guys, di binta kayo, balag dali ka, o sige mo. Karon magsugo na tag-building, sugo na sa building. Ako na nang ikabit. So ayan yung ito pangipit para circle. Ano nga, kita lang dito nga.
grabe. Hinay-hinay lang ba? Eh, para yun ako kami kayo, matalsikan kayo. Matalsik na paningnig. Guys, kamay na itong mga aga guys. Ano guys,